guys. Naanak na siya guys. Ayan na. Yan yung mga papi niya. Naglilikot siya. Naglilikot. Ayan ang mga baby niya. Siya, likot niya. Siya, grabe. Kaso namatay lang yung isang itim, yung anak niya, 6 dapat yan namatay. Itim yung mga paa niya. Usahanin nila yun na puto. Ayan na, so guys, ito ang pangalan niya, si Snowy. Siya, medyo pinkish siya. Ito siya. Yan, padili mo na siya. Hindi ka na.